Tuturuan ko na po si Marinong Homeboy. Yes, kanina po guys, pumunta po kami ng palengke ni Lola, no, at saka yung mama ko. Kaya po yung pinapakita sa unang video ni Tips Minyo nga, meron kamote at saka saging. Binilihan ko po sila para may mapagkitaan talaga everyday. Yan po si Marinong Homeboy. Napakabait ni Marinong Homeboy guys. Grabe ubog. Yung priority po talaga is yung family. Imuha. Lahat naman guys. Oo. Priority talaga yung family natin. Imuha gigamit passport number ah. So yung need ko, nalaman ko lang tong kung paano mag-fill up is dun sa kaibigan ko nung sa Maynila. Sabi niya sa akin, ito yung parang guide. So tinitingnan ko po yung video. So okay naman. So tinatry ko po. Zero po yan? Zero po, oo. Zero din po sa kanya. So maraming salamat po sa kanya. So ngayon, itanay ko ano. Si Tips Minyo, pabaya ko muna kay Tips, no? Titingin lang ako sa kanya. Ito. Hindi pa. Edit dyan, doon ka muna sa payment. Tapos, notification. Yung mag-message sila. Manage tax in. So, manage tax in po tayo. So, kailangan nakalagin ka po sa Google AdSense. Yung sa email natin. So, add tax in po yung i-click nyo. Madali lang po. Step by step lang po. So, mag-login ka po dyan sa enter your password. Enter your password, yan. So, kailangan hindi mo yun malilimutan yung password mo. Hanapin ko muna ang password sa gilid, mga ka-tips, no? So, yan guys, no, nakalagin na po si Marinong Homeboy. Hindi na namin ipakita. So, next guys, first step is, i-click nyo po yung individual. So, individual po yung kiniklik ni Marinong Homeboy. Kasi individual naman siya, hindi siya non-individual. Individual ako kasi hindi pa ako taken. So, ayun po, individual. So, yun, i-click na namin yung next. Tapos, are you citizens? No. Yes. Are you citizens or resident of United States? No. Yes, nung unang pa lang taga-United States ako. So, yan guys, i-click nyo po yung no kasi hindi po tayo nakatira doon sa United States, no? At saka hindi po tayo citizen doon. So, no. Tapos, next. Ayan. So, may nakasulat dito, based on your previously selected answer, W8 form is needed. So, yung i-click natin, guys, is itong W8ECI. Yan po yung i-click natin. Ba't sa iba, yan ang hindi ko alam. Basta, yung i-click namin is itong W8ECI. So, i-click po natin yan. Tapos, start po tayo. Yan, start form. So, click na natin. So, ayan. Kaya siguro nag-0% sa'yo kasi dyan ang kiniklik mo. Yung iba, doon naman sa nauna. So, yan na nga guys, do. Nakasulat na po dito ang yung pangalan ni James. Yan, automatically po. So, i-click na po natin yung may nakasulat po dito, tax identity. Be sure this information is exactly that on your tax documents and that the following signed by an authorized representative legally entity. Yan, name of individual. Yan, bibigyan na natin basahin. Tapos, DBA going business. Wag na nyo po yan, wag nyo na lang po yan i-click. So, dito tayo sa country of individual. So, i-click natin. So, Korea. So, Korea daw. So, i-click natin yung Philippines. Kasi Philippines po tayo. Pero hopefully, makapunta tayo ng Korea soon. Yes, ayan, Philippines. So, ayan. So, Philippines yung i-click natin. Tapos, entry type, individual din yung i-click nyo. Kasi individual, ayan. Individual. Lamang talaga ang may alam. Tapos, guys, itong foreign PIN is, pwede po kayong gumamit nito ng UMID ID or yung passport ID. So, passport number, So, i-click natin yung foreign PIN. So, kunin mo yung passport mo, James. Kasi, meron na pong, yan po yung importante, no? Meron tayong passport. Kasi, ang iba, TIN ID yung ginagamit. Kasi yung passport, guys, is international po yan, Kasi, number. So, yan po yung number. So, i-click na po namin yung foreign PIN. Tapos, i-type na namin po yung number of passport ID ng PIN number.
wag what? Sige. Yan. So, yak. Chak. Chak. So, i-review namin para sigurado po. May lapses kang 8. Oo. Delete mo muna. Oo. 6, 8, 4. 6. Malaki. Yan. I-double check po natin talaga. Double check natin. 5, 8, 6. Mo na? At Oo. ito? 5, 8. So, yan. So, okay na po yung passport ID ni Marino Humbo. So, next is USI, I-10 or SSN. So, pwede po natin gagamitin yung SSID natin. Kung meron tayong IS SID number. or IS number. IS number lang. Oo, sige. Wait, bukas po sa Oo. So, kunin pa niya yung IS number, guys. So, ayun po mga ka-tips na. Nandito na po yung IS number ko. niya. So, yan guys, kasi pag mag-type ka dito sa IS number, sa US 10 is sobra po. So, dito tayo magsimula kasi 9 liters lang po yung need ng number dito. So, 9 liters dito tayo magsimula. Sa 2, 4, 6, 8, 9. So, yan. Yan na. 2, 4, 6, 8. Saan tayo magsimulan ito? So, i-try natin. Yan. Sa imo ha, kay asa ka nag-start na to? Taas mo kito ako Oh. Kay sa kuan mo ko ato sa yan eh. Umid ID yung ginagamit ko. Hindi makita niya ko ano. Yan yung sinasabi ko na sobra siya. So, kailangan dito tayo magsimula. So, kailangan yung 2, 4, 6, 8. So, 9 lang po yung kailangan. 2, 4, 6, 8, 9. So, dito tayo magsimula sa oo. Yan po yung, kasi ang iba po kasi is, anong tawag na libog? Naguluhan sila kasi yung SS number po is 10 po yung number. Pero yung dito sa pag-fill up mo is 9 lang. So, dito tayo magsimula sa ikalawang number. Yun. Ayan guys, so i-type na po natin. Balik natin i-type. Huwag natin. 6, 3, 8. So, ayan o. Okay na po yung SS number. So, i-try na lang natin para double check natin. Kasi hindi po makita kung anong tawag din yung show your number. Hindi po makita. So, kailangan i-double check namin. I-ulit namin. So, yan. 8, 2, 4. 9. So, ayan. Okay. So, ayan guys, 9 numbers lang po yung gagamitin natin. No? So, next po tayo. Okay na na. Kaya ako naman nag-try o kuhan. I-try na ako anak kung sobra ba. Okay na siya. So, yung next natin. Okay na. Wala siya. 9. Okay. So, next po tayo. Yan, okay na po yung number niya. Okay. Wait lang po tayo, guys. Yan. So, yan guys, no? Kaya hindi kami makapag-next kasi dito po sa name of individual, mayroon pong dot yung M niya. So, kailangan po kunin natin yung dot. Kasi nakasulat dito, use letter E, Z, or numbers for accented characters. Use the letter only, such as N for NQ, in A or for A. So, kunin natin yung dot. Kasi sa akin, meron po akong dot doon kasi junior po ako. So, mayroong dot. So, kunin mo to yung dot. Kaya hindi tayo makapag-next. So, kunin ko rin yung dot. So, ayan. Proceed na po tayo. Next na po tayo. Ayan. So, ayan guys. Ayan. So, dito na po tayo. Ayan. Muna na siya. Ito muna.
I-check daw mo. I-check Passport. Dito sa. Kinako i-check dali. Sige. So, ayan guys, no, nandito na po tayo sa number 6, activities and service performed. In U is affidavit, activities and service performed, and the U is has the individual or entire entity identified in the tax identification section performed in activities and service for Google with US. So no po tayo dyan. So, i-click natin yung no. Tapos, i-check nyo po yung I certify that the service provided to Google or it's blah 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 blah. So next is status change affidavit. So are you providing tax and info for a new for existing payments profile that hasn't received payments, or an existing payments profile that has previously received payments. So yan guys, no. So yung tips ko sa inyo dito, wag nyo kung sino po yung na-monetize na tapos hindi pa naka-receive ng money. So, yung i-click nyo is yung I am providing tax info and new or existing payments profile that hasn't received payment. So, iyan po yung i-click. Pero pag na-monetize ka na po o naka-receive ka na ng payments or nasahuran ka ng YouTube, so i-click nyo po I am providing tax info for an existing payments profile that has previously received payments. Ayan. So, naka-receive ka na po. So, i-click nyo po yung under penalties of forgery. So, ayan guys. So, next nyan guys is i-submit na po natin. Yan. So, tingnan natin guys kung ma-approve agad. Ilang minutes na bago ma-approve, tips? Sa akin is ma-approve agad. So, tingnan natin guys. So, email na sa ito. Submit natin guys. Ayan. Click na naman. Excited na. So, i-click na natin yung submit. Yan o. Yung submit. Wow! Pa dahil. Ay, ka-loading. Loading po talaga yan, no? Loading. Wow! Yan, guys. Approve agad, guys. Tingnan nyo, guys. Approve si James po. How many, ilang porsyento yan? Tingnan nyo, guys. Approve po yan. James. Yan, will go. Yan. Tapos, nag-email na rin yan. Nag-email na po yan sa... Yan. May Gmail lang. Basahin natin yung Gmail. So, basahin nyo yung Gmail. Has been approved. Yes. So, yung Google payments is nag-message sa kanya. Yung message guys is, your tax information has been approved. So, basahin natin, no? Kung ano yung sunod. Form W8ECI default motion picture and TV default WHT rate 0%. Wow! So, 0% po yung rate niya, guys. So, other copyright default WHT rate 0% din. At saka service default WHT rate is 0%. Grabe guys, 0% yun na. Lamang talaga ang may alam. So yun guys, yung masasabi ko lang, no, na ganitong update nila is na malaking tulong po sa amin sa mga small YouTubers. Kasi sa US po is dollar po sa kanila. So sa amin, kahit meron kami dung 3 or 5 na US na nanonood sa aming YouTube, is malaking tulong na po sa amin. Kasi 0% po yung tax na kinukuha. So, ayan guys, approve agad si Marino Homeboy. Ang dali, no? So, ayun po, thank you so much talaga tips mo kasi tinulungan na po ako. Easy lang guys. Easy naman talaga, no? Kaso nga lang, gusto na natin na i-sure talaga natin. I-sure natin. Kasi alam nyo guys, ako rin nagpaturo din ako. Galing po ako nagpaturo sa aking kaibigan. So, sinishare ko sa aking kaibigan din na YouTuber. Ayan, so sa gustong magpaturo po, ayan si Marino Homeboy, alam naman ni Marino Homeboy kung paano. So, parang official siguro, magkapuntahan din namin. Sila si Bro, si Marvin Garoder, sila si Yungits, yung mga booking squad siguro. So, pero yung iba is alam na siguro nila. So, ayan guys, so maraming salamat James sa snack, no? Yeah. Ikan sila na Mabalik na dito? Dito na. Okay na guys, so maraming salamat po sa panonood. Thank you so much talaga kay Tips Mio guys, no? Kasi walang sawa din siya tumutulong sa amin. Alam naman, malalaman naman talaga natin, of course, kasi marami naman mga tutorial. Pero mas lamang talaga kung isa na natin kaibigan is marunong na po and magpatulong na rin po tayo para mas madali, di ba? So last day kasi nakita ko po doon sa ina-upload niya ng post niya nga approve na po. Na-approve na si Tips Mio. 0% po. Kasi karamihan po sa mga nag-fill up is meron pa silang 15%, pero sa amin 0% po. Yan, so
Iya. Ayan guys, so maraming salamat sa panonood. Yan, bye-bye. Bye-bye na po. Thank you so much Sa once mga again, Tips nag-subscribe Mio. sa amin sa Kapalo. Bye-bye. Maraming salamat. Bye-bye.